mga kagods, mga kalingap, papagpalang hapon sa ating lahat. For today's vlog, Bina, shout out! Shout out po kay Kuya Bal. Sa Kalingap team po kay Kuya Kendred, Ate Maria Lucena, Kuya Kier, Aba, Ate dami. Marley, Sige, go, go, si go. Carlota, Casey, Oo. ano pa ba? Si Rubilin, yung Ay, nagdala si Ate Robilin. Binti Tapos si boy. Kuya Jason Saldoa po. At sino pa ba? Sila Ate Catherine. So for today's vlog, ang request ng lahat. So, yun, shout out. Pero guys, ito si Bina, noon pa ito nagsabi na gusto daw niyang makita si Kuya Noni. 'Di ba Bina, naalala mo 'yun? O yun, gusto niya makita si Kuya Noni, pero deadma ko lang guys kasi alam niyo naman, that time is sobrang busy ako at syempre hindi ako kay Kuya Noni. Kumbaga nagpahinga ako ba. So, yun. At ito yung moment na request nyo na mag-meet silang dalawa. So, dami naming dala, kanya-kanya kaming dala ngayon eh. So, ito pa yung dala kong may mga manok. Tapos, ayan, si Bina, tinapay. And si Ma'am Helen, ayun, may dala-dalahin. Ang dami naming dala, dami naming bit-bit. At good news po sa sa ating mga nililingap kasi kahit papaano nasa na po sila, going straight na po sila mga kalingap dahil po nami-maintain po natin yung kanilang daily needs, lalong-lalo na yung kanilang oral medication. And so ayan, at kami ni Bina mga kalingap kasi mas ba tawag nito Bina, mas gamay ako kay Doktora Escuadra. So ayun, napag-usapan namin na isasabay ko na siya dun sa mga pinapacheck up ko kay Doktora Escuadra. Baka by next week dadalhin ko si Bina kay Doktora Escuadra po. So, ayun. Kasi ngayon guys is Friday, and then ngayon pa lang kami nag-usap ni Bina. So, ayun, mas maganda din naman yung iba yung doktora ni Bina dati, tapos syempre ako na ang humawak. So i-try ko naman din si Doktora Escuadra kasi halos 'di ba lahat simula na naglingap ako, lalo na sa may mga sa problema sa pag-iisip is gamay ko na si Doktora Escuadra. So yun lang. So ayan, andito na tayo. Nasaan na kaya ang mga people? Mukhang tahimik ang mundo. Yun, shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers. Thank you so much sa mga datihan. Thank you so much na always nandyan, sumusuporta sa ating channel na hindi po nagbitaw. At always nanonood, especially guys, doon po sa hindi po nag-escape ng ads. Maraming salamat. Shout out po kay Ma'am Rose from abroad. Ma'am Sisaline, thank you so much. Ma'am Anonymous, sa sponsor natin kay Kuya Noni sa kanyang injection. And mananawagan din po ako sa gusto mag-share ng blessing for injection kay Kuya Marlon. Maraming salamat po doon sa gusto mag-share. Asan na sila? Ba't walang tao? Mali. Nagulat ako, Kuya Noni. Kuya Noni, si Bina, gusto ka makita. Nag-request, mag-affair naman kayong dalawa. Yun, si Bina. Yun ang mahulog ang tinapay. Affair naman. Ay, grabe. Ay, sana all. Ay, ano ba talaga, Bina? Ano yung si Star Margaret? Si Bina, Kuya Noni. Mag-ano tayo, Kuya Noni? Ano masasabi niyo? Ano masasabi mo? Ha? Maganda! Ay, sana all! Sana all! Uy, sana all! Damat po. Maganda yan, mabait pa. Siya yung tinutulungan ko. Kuya Marlon, maluto tayo pagkain. Ayan, may manok dyan. Tas magluto tayo ng pansit kasi gusto kong kumain ng pansit. Dito tayo, magluto-lutoan tayo. Saan tayo magluto-luto? Dyan kayong dalawa, magkwentuhan naman kayo para kahit papaano maggaanan nyo ang sa isa't isa. Bina, si Kuya Noni magaling din kumantayan. Si Kuya Noni is pinakamabait sa lahat ng aking nililingap. Okay, Noni, apir. Ang payat baga, Bina, advice mo nga ito si Kuya Noni at di magana kumain. Bakit di magana po? Tanong mo sa kanya. May problema yan siya. Tanong mo. Kamusta po? So, ganahan mo ang pagkain mo para tumaba-taba ka. Ganahan mo daw po yung pagkain mo. Si Bina tumatanda. Mga isang kaldero. Dala. Ay, isang kawa pala. Si Bina, nagpipinker si Bina.
plato lang, hirap ubusin. Isang plato. Oh, paano yung Bina? Madali lang Magmukbang. yun. Hindi, ganito. Gagawa ako na mamukbang kayo dalawa. Tingnan ko lang. Pag mag-swimming tayo, Bina. Kailan? Next week. Kakasana yon. Ah, Kuya Noni, maswimming tayo Magbukbang kayo ni Bina sa dagat. Ano masasabi mo, Kuya Noni? Saan tayo ma-swimming? Dagat! No, Bina, sa tingin mo, di na ba kina Carlota, Bina, para makasama natin si Carlota? Di ba maganda doon sa Mount Panit? Ganun ni, maganda doon. Doon, kina Carlota. Meron paliguan talaga doon sa pinakadulo na wala talagang alon. At saka naligo na din kami ni Bina. Ha? Parang ano, parang ano yun, Ano? parang malalim ang tabi. Ay, hindi yun. Hindi kay na Carlota. Ano talaga yun? Ano ba tawag nan? Maalon. Pero doon sa Mount Panit banda, malinaw ang tubig doon na pinunta namin ni Ma'am Helen. No, Ma'am Helen, ano? Ha? Saan? Kayong dalawa ha, huwag kayong magkakahiyaan ha kasi pareha ko kayong nililingap. O, di ba? Ito si Bina, dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Tapos si Kuya Noni naman, heartthrob ng kalingap, yeah. Ganun yan siya. Meron yan siyang papel. Di na yan maaagaw. Ay, dito, magluluto. Kala ko upuan. So, ayun, mag-asikaso kami ni Bina. Wait lang. Kuya, pabili ako ng hilo din pala, kuya, kaya matimpla si Bina ng juice. Ha? Asan si nanay? Naglabas si nanay. Pasyal mo si Bina, gusto daw niya makita yung balon niyo. Balon? Oo. May balon dyan, malinaw. Di ba? Ito yung gulay Kuya Noni. Ay, daro Kuya Noni, manok at saka gulay. Tapos, tawag nito, bawang at saka sibuyas. May tadtaran ka? Ha? Baka mapurol yan. Lagayan po. Oo. Ang tadtaran. Tapos ito, nagbili ako ng pineapple juice. Ito yung pantimpla namin, sa aming pansit. Meron kaming Knorr cubes, mantika. Tapos yung tasty namin, ang lalaki, di ba? Tasty. Apat ang binili ko para sa iyo din yung ganitong set. Apat, dalawa yung sa iyo. Kay nanay ito, kina Kuya Noni. Ito pansit. Sige, ilabas mo na din para makita lahat yung... Hindi man nakaano ko. Hindi naman. Ito mga sangli. Naglalaro? Ayan. Masarap yan. Anuhin Tortahin? Torta? Bibili na lang ng harina at saka Maliit na hipon, tinutorta din yan Tas, bagoong. meron sila kaya ni mamilin. Sariwa pati Pinapalaman sa Lagyan natin ng taho na hinog. harina at saka itlog, no? Sino nagbili ko yan, Noni? Yung marlon yata. Si Kuya Marlon, baka kainin ng pusa. Dito mo na ilagay. Yan, dyan. Nasaan si Kuya Marlon? Nawala bigla. Ay, naghiram? Maliit kasi ito pag yan ang ang tawag nito. Paglulutuan. Tara, Bina, punta tayo doon. Andun yung balon nila. So baka yun ang aso. May karne Ay, pa naman. oo nga pala. May karne. Buti na alala mo. Ito ng aso. Gutom na yan. Pagbalik natin, wala na manok. Wala na Yung yung... kapatid kanina ay may dala ba tayo? Ayaw, may dala na papunta dito. Gulapit yung dalawang aso ng amoy-amoy. Oo, alam nila kasi may mga bit-bit ako pagka nagpupunta dito. Ay, dito natin igitna. Baka maunahan tayo ng manok. Ay, manok? Ng aso. Nga magbabantay ay. Kapag nandito ko sa isang lugar na tahimik, parang ang daming papasok sa utak mo. Oo nga, hindi ka makakapag-isip na. Umarin huni lang mga ibon, tabi-tabi po. Sa tingin mo, nakakapag-isip kaya si Kuya Noni ng dito maayos pag ganito katahimik? Sa tingin mo? Basta may kausap. Wala nga kausap. Patugtog.
Mag-TikTok. Sama natin sa TikTok. Sige, mag-TikTok kayo mamaya. O, patugtog tayo. Mag-TikTok tayo tatlo. Kaya lang si Noni mahiyain. Yun lang. Paano yan? Mahiyain si Kuya Noni. Ano yan? Nasira yung kanyang appetite kasi gawa ng bumibili siya ng kubra. Di ba pag nagkukubra ka, di mo na feel na magutom. Yun, kaya talagang pinaiwas ko siya at bawal baga sa kanya at na-injika na siya. Uy, Kuya Noni, may kaldero ka. Anong gagawin natin dyan? Ah, dyan. O siya, sige. Anong galit? Kakwa ka? Anong bibilin? Pwede na siguro to, mamilin? Kawali? Wala man siyang ano. Nay, Lula ang ha? May dalaga. Mablis daw siya sa'yo, Nay. Mablis daw, Nay. Ublis, Eli. Mablis tayo kay Nanay. Ublis kay Lula. Ublis tayo kay Nanay. Ublis tayo. O, Nay. Saan galing, Nay? Ha? Ah, naglayas ka? Mabuti umuwi ka kung naglayas ka. Naglayas daw si Nanay. Saan ka galing, Kuya Marlon? May sukbit ka na namang itak. Nag? Anong gagawin mo dyan? Andoon na? Ha? Paano? Boy Scout talaga to si Kuya Marlon kahit saan, oh. Salot. Boy Scout talaga to si Kuya Marlon kahit saan. Ha? Mm. Mm. Kaya Marlon, pupuntahan namin yung gumawa nung tawag nito, puso kay Ate Rowena. Ipa-check ko sa kanya kung anong dapat gawin dito sa tingnan natin kasi sila ang expert kung anong dapat gawain, magandang gawain. Babaguhan ng puso Bakit laliman, Kuya Marlon? para nakahangin ng kwan. Gatong. Ah, Panghandaan na ay. wala pang ikakasal, Kuya Marlon. Pag ikakasal, yun daw ang ikakasal. May Para makakita ako ng Kakasal. kakasal. Makakita mo ng ikakasal. Ano ang pangalan mo? Marlon Commonwealth. Ay, kaya natin ng isang araw. Ayan ka na naman. Ayan, nag-umpisa na naman si Mamilin mga kalingap. Oh. Kaya natin ng isang araw. Ano Marlon? Pwede naman nakasya yung kawali. Tama na yan, Marlon. Doon ang malalim ata. Matagal pa ang kasalan. Huwag mong laliman at matagal pa ang kasalan. Mababaw yan. No? Baho naman yan, Marlon. Nagayon talaga po yun. Pinapatambling-tambling pa nga ito ng mga gagawa ng balang. Bakit pinapatambling-tambling? Para yun ang mas nakakapag... Busy sila o busy. O Bina, kaway-kaway. Masaya si Bina, nakagala ngayon. Nakagala tayo. Kakagala si Bina. Manik! Gusto mo? Manik na nahilaw. Kuya Marlon, ikaw magpalaig. Pahugas na lang natin yan, Kuya Marlon, at nang isabay din sa pagluto pagkatapos sa pansit. Bili tayo ng harina at saka itlog. Matalim yung pang... Ay, oo nga pala, yung yelo. Nandito to. Oo nga, magtimpla ng juice.
Anong pangalan ng pinuntahan natin kahapon? Bawang pati ano? Marley, Si Kuya Marnie. Yeah, Marley. Bakit Kuya Noni? Napanaginipan mo? Hindi man, naalala ko lang. Ah, naalala mo lang. May sanib. Yeah, meron yan. Anong sanib? Sigurado ka Kuya Noni? Natakot baga ako. Anong sanib? Bihog lang sa akin. Oo nga talaga. Bihog ang nakasanib sa kanya? Paano yun? Albularyo? Paalbularyo natin? Albularyo. Mag-aano? Pero ano mo? Yan! Shoot! Mapaapoy na tayo para... Kaya mo tuyuwain din na? Kaya mo? Ang galing ng tatara ni Mamili, no? Uy, gusto ko yan, Kuya Nuni. Buwa. Yan, oh. Dami oh. Ha? Dami. Bukas na eh. Gusto ko bagong bukas para malinis. Patilad ka kay Marley. Yung ano, ubusin natin yung manok. Madami yan. Madami yung manok na nabili. Ano na lang natin para dito sa gulay. Dito sa gulay, igisa na lang nila. Dito, lagyan nito. Yan, meron kami oh. Tsedeng, dagulay. Dagulay, dagulay, dagulay. Ayan. Hinahanap ka ng langaw yung bagoong ni ano? Bakit? Ni Ilang pa Marlon. yan? Ay, binili niya. Bakit hindi ni Mario niluto? Mga patambling-tambling pa nga yan. Andiyan yung ano, yung bagoong hugasan natin. Galing dyan. Dahil mo amoy ng pinakain mo kahapon. Para mawala. Napaamoy-amoy talaga yan. Ha? Napaamoy talaga yun. Yun? Sarap yun ang kuling. Nga, magbili ng harina at saka itlog. Ay, nagbili na rin ako ng ano ay, Paano dyan ang arena? tawag nito. Bili tayo ito eh. Tawin. Tapos mag-isa Ay, ka, Marlo. Andun yung pera. Wait lang, tingnan ko nga kung may pera ako dito. Nakasakyan. Sana meron pa akong pera dala dito. Mag-isa ka ng upo, Marlo. Andun sa sasakyan yung pera ko. May upo dyan. Bisahin mo. Matira Kuya, para may ulam ka. bibili daw siya ng harina at saka ano. Mamaya pa man, maluto pa tayo ng pansit. Oo nga, mamaya. Mamaya, sana din na lang mo yung bag mo. Ginugol, ang dami ng sibama. Hinahanap nga yung ano, Ha? yung bagoong. Kaya Marlon, matimpla tayong juice. Ayan, may hilo akong binili, oh. Yung ano, yung pitsil na malaki. Oh, sige, sige. Tayo nakabili ng mineral ah. Hindi, mineral? Di ba nung nakaraan, Kuya Marlon, kahapon, yung mineral, 1 galon? Ang dala natin. Nabisi tuloy si Bina, mga kalinga po. Natawa si Kuya Noni. Ngunit, kilala mo. Yeah, marami ka daw kamuka. Barkada daw ni Kuya Noni. Mga kaklase mo, Kuya Noni, dati. Mga taga doon sa amin. Nga, kaklase mo nga dati sa... Baka kaklase mo pa si Bina, ha? Di mo lang naalala. Hindi daw. Sabi ni Bina, hindi. Serious naman si Bina. Busy-busy si Bina. Mangunon. Ha? Yung ano, ganun ula ka mas matulis dyan. Hirap si Bina, baga. Kaya na to. Mas mamilin, ang daming halo ng ano, oh. Pansit. Ang daming halo. Ha? Hatiin mo na lang. Giniba mo talaga? Kabaguhan ko yan. Babaguhan mo. Ay na, nakaakma na. Oo nga, no? Ang galing mo, ah. Saan ka kumuha ng mga kahoy? Kay Lord. Ha? Kay Lord. Kay Lord ka kumuha ng mga kahoy? Ay, alam ko na, nagpitas-pitas ka dyan sa mga puno-puno. No, dyan ka kumuha sa mga puno-puno, no? Ayos, oh, mga street pati yung mga nakuha mo ay. O, tibaan mo daw si Mamilin at may hawak akong kuan. May hawak akong... Tubig. Pang ano, bisa.
Meron daw may mantika. Bumili ako mantika. Huwag mo akong tubig. Minulang Yun! Tabuan mo daw. Pag tahimik talaga ang kapaligiran, mabubuhog ka. Lagyan mo. Pwede din ka. Dali na. Nagsama ang puros mahiyain. Sabi kay Marlon, ligaw si Dina, dali lang ano. Kain. Diyos ko, para-paras kayo mapapanis ang laway. Ha? Uy, malinis na mamilin. Dito mo na lang ipagsama, Bina. Dito mo na lang. Ito, Kuya Marlon. Oh. Yun. Juice. Sakto lang. Siya, sige. Maging sakto rin. Uy, Sakto rin. po ang aming lulutuin. Hindi pala to si Bina sa handaan. Mabilis kumilos. No, kaya ni ano? Tama lang. Mabilis kumilos si Bina. Ha? Tama lang. Ano kaya ni? Praktisado. Praktisado. Pero ano naman sa tingin mo si Kuya Nuni, si Bina? Anong impression mo kay Bina, Kuya Nuni? Unang tingin mo sa kanya? Maganda. Uy! Mukhang tao. Uy, ala, si Bina pala, biro din pala, oh. Ano pa? Ang sarap naman ng ngiti nitong dalawa. Ano pa? Ayun. Yun lang. Uy, wala kang sa kanya. Pag maganda, lahat na yun. Ay, lahat na. Halimbawa, ano? Iwan na dito at maganda. Paiwan na ni Kuya Marlon. Girl Scout na Girl Scout, oh. Sana all. Isa pang apak. Isa pa. Hindi nakuha, eh. Isa pang apak. Doon sa apoy. Sa apoy ka umapak. Kailangan natin. Ang galing, oh. Girl Scout, oh. Uy, sana palakpakan. Yehey. TikTok daw kami, sabi ni Kuya Nuni. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Paano pala yung pagtulog mo, nakakabit pa yun sa'yo? Ikaw, Bina, paano ba sa'yo ng paro-paro, G? Tingnan ko nga, sana may data dito. Para... Ano ba yun? Oo, yung ganyan. Tinuruan lang ako ng Kuya. Ano ba yun? Paro-paro, G. Ni Karen. Paro-paro, G. Oo nga, ganun. Ano pa? Yun ang gustong, ni Kuya Noni, eh. Paro-paro, G daw yung... Paro-paro, G. Halika na, Eli. Si Eli magaling mag-TikTok. Turuan mo si Kuya Noni. Halika na, mag-TikTok tayo. Tayo, dyan, tayo. Paro G. Ano may internet? Yun na Kuya Noni, oh. Meron. Tawagan mo si nanay. Ayaw, Ang may ano? kaya man niya pala. Ayan eh! Ito. O, gayahin natin ito kay Noni, oh. Ang tagal naman ng pag... Hindi kaya! Subukan lang! Si Marlon, kaya yan! Oh, kay Marlon! Do! Udaw! Macho dancer! O, dali na! Kuya, si Kuya Noni! Contestant number 1! Pagkasunod mo, ako naman! O, tayo apat, Nina! Ay, tuog daw! Oh. Contestant O, number 2! Kuya, ay, gatot! Ay, Kuya, sino maghawak ng cellphone? Kasi sasayaw kami, o, pina tayo habang nagluluto si Pamili. Ay, sobra naman. O, sige. O, sige. Ako naman. O, tayo apat, Nina. Ay, tuog daw! Oh. Contestant O, number 2! Kuya, ay, gatot! Ay, Kuya, sino maghawak ng cellphone? Kasi sasayaw kami, o, pina tayo habang nagluluto si Pamili. Ay, sobra naman. O, sige. O, sige, start. Mauna si Bina. Ne? Magaling si Bina sumayaw, eh. Nasa ba yung Pila. Ay, gano'n, gayahin mo lang, oh. O, sige, Pina. Ay, si Kuya Mali mauna. O, kuntis na ito, Pina. Ba't kaya? Napaganon-ganon. O, dali. Ayusin mo naman, Kuya Marlon. Parang siya bakla yan. O. Sky high, butterfly. Si ate. Ay, si ate. Uy! Butterfly.
Paro G. Paparo paro G. Paro paro Pag G. ganun? Paparo paro G. Paro paro G. Paparo paro G. Paro paro G. Ikaw nga niya magaling. Paparo paro G. Ikaw. O ganun lang. O ganun lang. Ayos lang tayong Dali dalawa. na, dali na, dali na. Tayong dalawa. Ayan, si nanay ako sa'yo. Oh, si nanay, si nanay. Yung malaking tugtugi. Oh, ganon. Ay, nanay, paro-paro dito tayo, nay. Ganon daw, gagaya-gaya tayo. Ano yun? Ang liit ng tao. Liit ang takot sa pinatambali. Kanapasalang kayo sa kawali ha. Ay, oo nga pala. Baka pag ganun tanyog yung kawali. Ayaw ni Kuya Nuni, madaya. Panoorin mo Kuya Nuni para matuto ka. Para exercise. O, isa pa. Pa-exercise. Pawis na lang si Mamu. Oo. Palakay mo ate. Taya ni Kuya Nuni, nagkanda pawis-pawis na ako. Ayaw sumayaw. Ayaw sumayaw. Namawis na ako. Ayaw talaga sumayaw, oh. Ikaw, pawis din. Kagulo na kami dito. Nagkagulo. The night. Ano yun, Kuya Marlon? Disco? Oh, disco. Disco yun? Ganun. Do night. Then night. Ah, Station to me. Salo si Nuni talaga. That's the morning. Enjoy yourself. Ganun yun. Parehong kaliwaan pa. Kapareho ka. parang kaliwa yung panik Kuya Nuni. Don't mind. Ay si Oh, ayan. Wanna say that. O, tingnan mo daw to, Kuya Nuni. Ay, Kuya Marlon. Why don't you try to know it? Disco ba gayon? Till you forget all your Uy, ang galing, oh. Merong ano, oh. May data dito. Ah, pwede tayo ma-live. Stop ko nga ito. Sige, sayaw. Wait lang, Kuya Marlon. ganay. Disco. Nakakakuha nga siya eh. Modern. Delicious loaf made from high quality ingredients. Then The night. that's the Mandaling tugtog din natin nila. Ito ba yon? Check mo. enjoy yourself. Wait lang, wait lang. Mukhang gusto mong kumanta, ah. Magkantahan tayo. Ngayon. Kanta na. Ay, hindi man to. Ay, ba ito? O, ikaw mag-type ng The Night sinasabi mo. The Night Disco ata, yun. Disco. Disco. Okay, sige, sige, wait lang. The Night Disco. Disco. The night disco. Sinong singer yun? Ah, Kuya Marlon. Nahanap kong singer. The Night Disco. Nalabasin yan. Check mo. Wait lang, ayan na. The Night Disco. Ito? Wait lang. 80s pala siguro. Touch of the Night? Ito ba yun? The Night. Ayan, touch on the night. Ha? Ayan, touch on the night. Ito? Oh. Touch on. Yan. Yan. Sayaw na. Doon ka. Doon ka. Bilis. Ay, ayun. Hanip. O, sige daw. O, kayo ni Bina. Partneran mo, Bina. Uy, ba't nawala? Touch in the night. Nawala ang ano, signal. Uy, ginoo ko. O, Bina, alam mo, sayaw na to. Ay, tugtog lang. O, dali na, sayaw, sayaw. Kahit siguro anong step nito, Kuya Marlon, ano? O, sige, sayaw, Kuya Marlon. Go! Ano yan? Oh, ayun. Ayun. Ngii! Dapat si Kanuni sa gitna. Oh. Ah, sayaw pugi lang pala ito, Kuya Marlon. Oh, sayaw pugi lang. O, Kuya Nuni, tayo na dyan. Jamming na sa dalawa. Ikaw sa gitna, Kuya Nuni. May gagayaan naman ba? Ayun, oh. Uy, Kuya Nuni! Ah! Kuya Nuni, lagot ka talaga! Walang...
Ha? Nagro-rotay lang. Magaling magluto. Magaling ka naman. Hanga. Ayun, haluin ang ganito. Hanga daw sa'yo sinuni. Ay, may dalawang mag-asawa dyan. Saan? Kabila. May kahoy yung malaki. Tama na yan. Yung kahoy. Napasama yung malaking hiwa. Saan? Ay, ito. Yamin. Para kay Marlene yan. Sagawan ng medyo masalaan. Binuksan natin yan. Napalitan sana ng Pag gasket. kunti kasi ang mantika. Kahit pag makamti ang mantika mo. Gasket lang ang sira yan. Ay, ay. Nabakal, wala. Wala. Kabili nun. Yung tandik mo. Umana. Yung aking GCash number. Hindi ako nakakunin dito. Shout Kumi, may data ka kuya? Kumi ko na kuya ba yung GCash ko ba? Kasi para ano, sa mga gusto pong tumulong for injection ni Kuya Marlon. Kuya Marlon, anong wish? Wish Shout out ko yung taga-Sagdaylay na nag-auto doon sa amin. photograph? Kayo, yung... Pagpunta natin ang pilpimit sa ano, sa Kapalungga. Taga-Sagdaylay na Tapos, mag-ano. mm, Yung mag-ano. Kumakain sila doon sa pilpimit. oh. Yan. Si Ma'am Rosalinda Sorbano. Cash out. Bro, Gis Vlog. Cash out. Renato Amor. Cynthia Mapadalita. Hello, Ritz. Ayan. Sa mga kalinga, tawag nito, doon ko sa gustong tumulong ni Kuya Marlon. Kasi nag-request baga si Kuya Marlon sa akin. Ano nga sabi mo nung nakarang araw? Pilpimit. Hindi. May sinabi ka sa akin nung nakarang araw. Di ba gusto mong magpa? May sinabi ka sa akin. Nakalimutan mo. Ma? Pa? Patuli. Nawala tuloy sa ano si Ma'am. Nagugulot ko. Ano na, ipaliwanag mo na dito. Gusto ko ikaw. Ronnie Biluna, cash out. Pakantang salpakan bao. Masaya si Kuya Marlon. Sige, Kuya Marlon, bira. Kantahan mo sila, Kuya Marlon. Ano yung mga naalala mong paborito mong kanta? Maliban sa Touch of the Night. Yung disco. Pag anong gagawin natin? Abotike. Sige daw, abotike daw. Ano yan, may ganda. What? Naka-ano tayo? Hindi ko pwedeng ma-search dito kasi mawawala yung live natin. An ay? Nawala yung ano? Nawala yung data ko. Nawala tuloy yung live namin ni Kuya Marlon. Sama ng kanta ay. Nabukitan na. Nabuchichang na! Bata daw ng kanta. Nabuchichang na! Biglang nawala yung live namin at all internet. Andun, Pina. Ito yung pang salok. Chedeng. Bulok ila. Doon ka sa kabila. Mahirapan ka dyan.
Oh, di ba? Oh, yan. Oh. Mm. Hinaw na tayo. Ayun yung ano, yung panghugas sa kuan plato nila. Nasabon ka? Kamay lang. Ayun yun, oh, sa panghugas ng plato. Mahina ka, Ate Ritz. Tapos na ako. Nahinaw na ako. Hinaw ili kay makain tayo ng pansit. Luto na pati si Mami Ritz. Di pa niya. Ikaw pa niya Ate Ritz na lunch daw. Sabi nila. Ha? Sabi nila Ate Ritz. Ako? Hindi ko Kain ka alam. Hindi ko alam kung kumain na ako. Buti Nabisi may ako kanina. Nabisi ako. Hindi ko alam kung kumain na ako ng lunch. Yan, maluluto na rin yung aming pansit. Luto na yan. Hindi tayo nakakaano sa ano. Nung magumaka tayo ay ano ang mga ano naririnig ko lagi. Sarap. Kain na kami. Meron kaming ano. May tasty kami dito. Di na sinama yung manok kasi madami yung napabiling manok. Lulutuan na lang nila Kuya Nuni yan ng may gulay. Na Kuya Nuni ano. Tapos yun may dalawa kami malalaking tasty oh. Kain na. Oh, 'di ba? Oh, pwede na 'to lagyan ng pansit, plato. Ano ba? Kuboy ba? Kuboy, girl. Girl Scout, Boy Scout. Ugoy! Ay, sarap. Oh, bigyan mo si Bina. Oh, Bina. Uy, babasa ka. Ang tamis. Sarap! Ang sarap ng sabaw, Nay. Ang tamis. Ay, maano din yata sinasabaw. Kamaylon, ang sarap ng sabaw ng buko. Kainin natin, ano na kutsara, dali. Sana yung si Bina, di na alam ano gagawin. Ginugulo mo ako. Nano dyan sa Ate Ritz. Walang. Masarap tumawa, ano ba? Walang bayad ang tawa, Diyos ko, day. Siguro pag ako nakatawa pa rin ako. Uy, ang pansit natin, nasunog na. Marami yung puin sabaw. Ano yan? Malalanok na yan. Kalanok na. Lami! Matay ng dahon Marlon. Mangingi ka ng mayroon ka kutsara. Yun. Nikit-kit mo pa. Ganyan ang buhay ngayon Ate Ritz. Hindi na bata ka si Kuya Noni. Ganyan ang buhay sa bundok. Ha? Ay, ba? Uy, girl. Village ata yun eh. Hindi yun, pangalan lang yun na kahawig lang yun. Anong gagawin dun? Ano naman naisip mo? Kain tayo. Ay, oo nga pala. Nasa bao tayo. Nasa bao. Ay, pansit mo. May dala, oh. Ayun magaw. Sarap lasang usok. Naku, Nani, sandok na, oh. Nani, halika na. Malilinis yung mga plato nila. Nagugas kami yan. Hindi mamilin kahapon. Ay, kiki. Yan, kain niya yan. Luluwag ka na eh. Ang dami na eh. Hindi daw luwag. Tiit. Ano po ito? Manok na eh. Nani, sandokan mo.
Buko. Buko. Kain po. Si Bina ang taga-sandok. Order. Isang order. Mm. Nanay, yung kakain si nanay sa loob. Nay, may tinapay doon, may tasty. Nay, doon. Bili ka. Bigyan kita, wait lang. Ayan, dahon. Ano ba may plato man, no? Daming plato. Bigyan ko si nanay tinapay. Ay, hindi ko maabot. Pumunta pa ako yan. Nay. Nay, napay. Tasty. Sa pansit. Kano ni? Ay mo na tinapay kaya ni? Tinapay, ayun o. Ah. Bina, kuha ka na dito, Bina. Kuha ka na tinapay. Dali, dito ka. At master cook ang nagluto. Ha? Master cook. Master cook. O, ayun na, tinapay o. Dito ko nalang ilagay. Yan. Master, chip cook. Dobi na. Ay, diyan ka makain. Dahon talaga yan siya ay. Pamain dahon. Tadeng. Main dahon. Yummy. Yummy. Okay, ano ni? Kamusta? Anong lasa? Sarap magluto si Ate Helen. Aba, mamilin. Masarap daw magluto. Sabi ni Kenoni, oh. Pasado? Makalimot. Makalimot ang alin. Pangalan? Agoy, wag naman. Sabi niya, bagang pinako natin sa pagbibuan. Pansit, basta't may bangot. Sabi, masarap basta may bangot. Siyempre, maluto baga tayo na walang bangot. Dami ngang manok. Dubina, sarap na sarap. Uy, kain. Kain po. Po, magkakainan na po. Sinting siya niyang pansit. Kain po tayo. Ha? Nabusog yung aso? Ako gusto ko yung parang nasa probinsya tayo, kaya dito ko ilalagay ang aking pancit. Yes. Feel ko nasa probinsya eh. Kaya dito ko ilalagay ang aking pancit ko. May shoutout po sa lahat ng viewers. Yan, syempre guys, Kuya Bal, atid na Kalinga Prab. Sa lahat po na Kalinga partners, Kalinga viewers, sa mga manunood natin dyan. Especially guys, doon po sa hindi po nag-skip ng ads, sa mga bagong subscribers, sa mga datihan. Kain po tayo. Ma'am Rose from abroad, shout out. Ma'am Sisaline. Ma'am Anonimo, shout out. Kain po, pansit. Merindalan. Sarap. Kamay lang. O ano, lasa, sarap. Sarap. Sabi mo, kain po. Kain po. Lapit ka doon. Kain po. Shout out kay Boying. Shout out po kay Boying na Digisman. Ano ba? Ang Pioneer School. Lapit ka doon. Ng Pioneer School. Heroes Memorial College. Foundation. Foundation din. Hintaan yung Dimasalang Estate. Dimasalang Estate. Bigat ng plato to. Sudo. Dahil si Kenoni ayaw mag-tiktok. Tayo. Ano kaya Kenoni? Madaya ka, ayaw mo mag-tiktok ay. Awa. Si Kenoni oh. Mainit? Ha? Sabi. Shout out ko si Rapi, yung eskwela ni Kweli Bag. Si Rapi. Tayo.
doon ako nag-awal. 8 taong gulang pa lang ako. Ewan, Memorial College na. Ano? Init. Bakit mainit? Marlon, Oh, bakit mainit? bagong ahon. Bagong ahon. Bagong ahon. Ahon sa bundok. Nakakasipon Marlon. Masakit ang tiyan ko sa'yo kay Marlon. Diyos ko, ginoo. Mainit. Si Bina natatawa. Sekreto ni Ate Helen. Ang sekreto. Sarap. Paborito, sikreto ang pansit. Kawa tayong Sunod, sutanghon. Kadagatan Festival. Ano naman yun? Describe na alimango. Ang ko. Namawis ako ah. Dito Marlon o kandungan. Apo. Nasaan yung ano mo? Tangke. Huwag mag-away. Sige na po ng baon sa kuya. Pinaripan ko na yun kaya Bigay ko yung aso. gawin. Ay, pinadala mo na. Kain na. Wala ka lang ano, tangke. Nanap ko. Ito na bayot ko na. Hoy, hindi mo naman yan ako kakain. Nay, masarap, Nay. Masarap? Naigi naman. Nagkatawag na ano, Portugal. Ha? Portugal. Sinong Portugal? Mga ano, mga manlalaro. Basketball. May tinapay mo na eh. Oh, ne, dali tinapay. Tinapay. Ne, sip mo kaniyata. Ablon, Ah? sip mo pa. Alin? Meron doon, oo. Magdududo pa rin natin. Oo nga. Wala ka. Meron doon sa sakyan. Dami din, oo. Wala kang kanin Marlon. Di ka nagsaing Kuya Marlon? Dami mong dami nilang ulam. Ano, ulang ano tawag nito? Them